Okay man na popcorn, naimbag na agsapa yung amin kakabsat nga kaururat. Good morning mga ka-take care. So nandito kami ngayon sa kahabaan ng hindi ko alam kung Carmay na ito o Casa Nicolas San Rosales. Sasabaan ko si Lot Idapogi sa San Nicolas para ipasa yung kanyang documents for scholarship. Ayan, congrats idol, you know. So sama ko si Lot Idapogi and balikan lang kami mga take care, and hindi ko na madadaanan si classmate Josh Ramirez sa may San Nicolas, kaya next time mabawi ako idol. Ayan, yun. Itakit sa daan mga ka-take care, balikan lang tayo kaya medyo babakbakin natin konti. Let's go! Take care, boom! Oh, hi mga ta. Please follow and subscribe. Let's go! Let's go! Lagi yung tatandaan mga ka-take care, hanggat maaari, wag po kayong o-overtake sa kanan. Kasi posibleng pupunta sa kanan si kuya, yung ibang motorista, kaya laging sa left side kayo um-overtake. Para mas safe. So balikan lang kami ni Lot Idapogi mga ka-take care, dahil nga may pupuntahan si boss. Shout out sa lahat ng bumabiyahe ngayon. Mag-iingat po tayo and be safe. Parang pareho lang yon. Kailangan mauna si Lot Idapogi mga ka-take care sa pila para makauwi din kami kaagad. Alright, nandito na tayo sa may EPAC. Ito yung EPAC mga ka-take care, oh. EPAC School. Tapos ito naman yung Pangasinan State University, kung saan nag-study tayo ng 3 months lang. Dahil nga nagkasakit ako mga ka-take care. Parang may nakikita tayong signage doon sa harap. So slow down tayo mga ka-take care para mas safe. Okay, clear. So one way lang tayo mga ka-take care. Shout out sa Broan family dito sa Maya San Vicente, Santa Maria mga ka-take care. Kung malawak lang sana yung oras natin mga ka-take care, baka mapunta pa kami sa maliko ni Lot Idapogi. Let's go! Bayan ng San Nicolas. Take care, boom! Pasidagtansan niya. Pasidagtansan. Yun eh. Lumampas kami mga take care. Hanap tayo ng Jingle Bellsan mga ka-take care. So pipila muna si Lot E. Alright, nandito na kami mga ka-take care. Guwapon. Yun, meron nga.
Ayun, may nakita tayong V-Fresh. Bili tayo ng 8 pesos. Hi ma'am, good morning. Ma'am, V-Fresh yung man ma'am? 8 pesos. Kun ma'am. Ano? 8 pesos ma'am. Ate ma'am na 8 pesos ma'am. Dito yung ma'am ni Primatius ma'am. Ay, ni Prima. Ata ni Ni Madam Primatius. Sige ma'am, salamat. So let's go. Sir, mga ka-take care, pa uwi na kami ni Ilot. Sir, kamain. Ingat sir, ingat. Yung tinagan mo ulit sir? Joed. Ay, shout out kay Sir Joed. Yan, pauwi sila ng ako ngayon. Minggan sir niya, Minggan. Sige, ingat kayo madam, ingat. Okay, let's go mga ka-take care. Shout out sa mga magigiting na enforcer na naka-duty po ngayong araw na to. Tayo ay magro-Rosales ulit. Alright, slow down. Hospital zone. Daming mga walang helmet, mga ka-take care oh. Grabe. Napakadelikado mga ka-take care yung mga ganito. Nasa highway ka tapos wala kang suot-suot na helmet. And so